Alright, so kumusta mga kaibigan? We're back again with another video. And not an actual repair tayo ngayon, no? Pero gusto ko lang ibahagi yung experience din natin patungkol sa isang issue, sa isang printer. Especially Epson printers mga kaibigan, yung buzzing sound. Pag ino-open natin yung printer, nagta-turn on, followed by a buzzing sound na parang zzzz. And kung papakinggan natin tong tunog na to, ito ay manggagaling sa print head ng ating printer. Maraming beses ko na itong na-experience sa shop, no? And karaniwan na nagiging client natin dito is L3110, L3210. And followed by ang cure na ginagawan lang naman natin dito is basic lang din. Baka sakali lang na ma-encounter nyo rin to and baka sakali makatulong. So, pag ino-open natin siya, yung ating printer, magta-turn on, then merong buzz sound na parang zzz, parang electric or whatsoever sound, no? Yan ay magagaling sa ating print head dito, no? Sa print head ng ating Epson printer. Then after that, magre-red blink na siya, and that comes that pertains to a fatal error or any kind of error na parang mag-a-appear dyan sa ating monitor, sa ating computer, or sa mismong printer natin. Mag-red blinks na yan. And then, wala na. Ano nga ba yung pwede nating gawin para basic thing na pwede nating gawin para ma-fix yan? Karaniwan dito mga kaibigan is printhead issue na po ito. Okay? Printhead issue na. Yan. Ito na, dito na nanggagaling yung sound. Meron yung ibang mga cases din dito mga kaibigan na as in, hindi na siya repairable. That means defective na talaga yung inyong printhead. Pero ang basic na ginagawa ko dito mga kaibigan is resting your printhead for a while. Removing it. No? I-rest lang muna natin for a while. Then, ibabalik natin. That should have been the basic fix. Sa lahat ng mga printers na na-encounter natin with ganitong issue, yun lang karaniwang fix na ginagawa natin. Nire-rest lang natin for a while yung print head, tinatanggal natin, detach. After or how many minutes, after resting it, babalik natin. Reattach natin yung print head. Then, luckily, gumagana naman mga kaibigan. Yun lang, yung basic fix natin sa ganitong cases. Basta may buzzing sound on startup, no, sa ating mga printers, followed by a red blink. Tinatanggal ko lang, rest, reattach, so far, na-fix naman. Yun lang, gusto ko lang ibahagi. Maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo mo kakalimutang mag-subscribe.